Okay mga guys, nandito po kami sa Iwanan Beach sa San Isidro, San Julian, Eastern Samar para magbike dito sa bundok. Pakita ko sa inyo yung pinupuntahan namin dito. Yan mga guys. Bali yan ang lugar na pinupuntahan namin. Sobrang taas. Yan, tignan nyo. Nakasama ko si Kuya Andrew. Kamay Kuya Andrew, kamay. Yan, si Kuya. Bali pupunta kami dun sa mga building. Sobrang taas ang napuntahan namin dito na lugar para magbike. Yan, tingnan nyo mga guys. Yan. Kaya naman pupunta naman kami doon sa dagat, maliligo. Ngayon, punta na kami doon. Sobrang taas dito mga guys. Medyo kayo may kahirapan magkarating dito sa tuktok. Taas. Okay mga guys, punta na kami doon. Mahirap talaga magbike dito. Sobrang lalaki ng bato. Kuya, may preno na yung bisikleta? May preno ba yung bike mo? Wala palang preno yung bike ng kasama ko. Nakapreno kahit? Duso na lang ito, pababa. Bali, pupunta na kami mga guys. Pupunta na kami sa Iwanan Beach. Bali yan mga guys. Sobrang matarik yung bukid. Sobrang delikado. Yan. Pababa na ako. Kuya, hintayin mo ko! Yan mga guys. Sobrang harap po dito. Hirap talaga. Yan. Bali doon ang kasama ko. Ha? Araw. Yan. Exhibition muna si Kuya. Kita nyo mga guys.
Bali yun ang bundok na pinunta namin doon sa tuktok. Kung nakikita na yan. Isa pa kuya, isa pa. Yan si kuya. Yan si kuya Andro Alegre. Ngayon naman pupunta na kami dito sa beach. Maliligo. Tara, tara na. Ligo tayo sa beach. Bali mga guys, ito yung pinakamagandang beach dito sa Samar. Yan mga guys, Mama Mary dyan. Saan natin iwan bisikleta dito lang kuya? Ito natin iwan bike. Saan naman tayo maligo? Doon? Hindi, baba natin yung bike natin. Yan. Hindi, doon na doon. Dito natin dalhin. Yan mga guys. Bali, dinakad lang namin dito kasi sobrang malalaki pa to. Yan. Sarap ligo dito. Isang bagsak pa kuya. Isang bagsak pa. Exhibition to, exhibition. Bike. Una ka na. Yan mga guys, dito na kami sa Giwanan Beach. Ang linaw pa naman ng tubig oh. Yan si Kuya Andro. Sobrang maputik yung bike ko. Sobrang putik yan yung dinaanan namin. Yan. Saan natin paparking bike natin kuya? Si kuya kasi ito yung alam na alam niya dito sa Giwanan Beach yung mga lugar. Kaya ako kabaguhan pa lang ko dito eh. Dito na kuya? Yan. Bali dito namin ipaparking yung bike namin kasi maliligo na kami dito eh. Yan. Kuya, saan tayo punta? Doon? Yeah. Yan mga guys. Bali punta na kami dun sa mga malalim na parang swimming pool. Doon kami maliligo. Kuya, saan ba na tayo maliligo? Dito?
Bali yan mga guys yung tawagin dito sa amin na bato, Pananangatan yan. Pananangatan. Sa Pananangatan Beach yan. Malaking bato yan. Yan. Ini kita kuya. Prakasyonan kita? Hah? Itu prakasyonan? Ih. Oke mga guys, pupunta na kami doon sa Barkasyonan Beach. Kasama ko yung barkada ko, si Kuya. Tara Kuya. Kuya, naligo ka Kuya. Malak ko tayo maliligo. Ligo muna. Yan, ligo na si Kuya. Para sa mga di pala nakakilala sa akin, ako pala si DJ Normi, yung ka-DJ nyo sa YouTube. Tara Kuya. Bali mga guys, pupunta na kami doon sa Barkasyonan. Bali yun ang pinakamaganda dito na beach. Okay, tara, pasok mo. Tara Kuya. Okay mga guys, saan pa daanan Kuya? Saan tragyan? Okay, dito na kami naglalakad mga guys, pupunta sa Barkasyonan. Pwede man, madulas. Kuya, pwede pala mag-skydiving doon. Ha? Pwede lumokso dito. Delikado. Natalo na dito. Ha? Dili nga delikado. Ha? Lagi kayo nagpupunta rito. Ha? Pwede may ka muna akaon nga, di na mamarigo. Yay mga guys, dito na kami si Kuya sa dagat. Mahirap pa naman ang daanan dito, tulas. Matutulis pa naman ang bato. Yan mga guys. Ito lang kasama ko si Kuya. Si Kuya Andro, yung anak ko ni Mana Esther. Bali itong kasama ko dito, maligo. Dapat naman marigo di Kuya? Ha?
Bah, malayo-layo na yata yung narating natin dito. Ano yun dyan? Tingnan mo. Ano yan? Parang utin yan ah. Ha? Ano yun mo? Ano yan? Atutan. Ang pangalan yan? Atutan. Parang titi ng matanda yun eh. Tara! Saputan pa pangalan nun? Kuya? Saputan ang pangalan yan? Yan mga guys. Dito na kami sa Barcasionan Beach sa San Julian, Eastern Samar, Philippines. Saan maganda dito maligo kasi ang lamig ng tubig. Dito marami dito mga seafoods mga guys. Kikita nyo ito sa camera, seafoods na yan. Tara, dito tayo dumaan. Bas, kuya nandun, shortcut. Yan si kuya. Alam niyo mga guys, galing kami doon sa andun yung may mga cottage doon. Bali abot siguro ng mga 1 kilometers punta dito sa paliguan na yan. Maganda kasi dito maligo. Dami pa naman dito yung mga seafoods. Tulad nito, ang dami nito dito. Ito mga guys. Kaya ng insekto eh. Yan. Marami dito mga bata na namamana. Boy! Boy! Nakahuli ka ng isda. Nakadakip ka ng isda. Oh, mahina. Paluin mo. Paluin mo ng pana mo. Ayan, nakapala. Sige, sige. Oo nga. Kung makahuli ka, ipakita mo sa camera ha. Yan, mga bata yan dito, naliligo yan. Lalaro. Bali, mga guys, itong beach dito, pwede dito mag skydiving. Pwede na kuya. Nandito na ako. Dito na kami sa mapapansin yung mga guys yung bato na mataas. May tao doon oh. Sige. Yan. Tumalon si kuya oh. Bali yung ibang mga bata. Yan doon. Andun siya. Doon sila. Hindi ba nakakatakot tumalon kuya? Oh. Hindi rin makaradlag. Lumukso. Si kuya medyo may pagkabulol yung salita niyan eh. Ikaw naman boy, pag makapana ka, pakita mo naman sa YouTube para sumikat yung isda. Sige, sige. Isang bagsak pa kuya. Diyan na kuya, diyan. Kaya mo? Kuya bro. Deterrence dito yan sa Barcasionan Beach. Sinama niya ako dito para maligo kasi gusto niya makita daw siya sa YouTube. Yan si kuya. Bali yung mga bata dito madalas siya naliligo. Yan. Lagi-lagi yan sila dito nandito. Yan, makikita yan yung yan bata. Malun. Nakikita naman yan si kuya doon.
Sa taas. Tatalon niya si kuya, tutalon. Yan. Bali ang taas niyan mga guys, ano, mga 20 feet. Hanggang dito sa tubig. Mga sanay na sila dito yan sa pagliligo. Yan si kuya, oh. Yan. May mga bata, oh, makyat. Mag-iingat ka dyan, boy, ha. Pagka ma-disgrasya ka. At tatalas pa naman ng mga ano dyan, bato. Sige. 1, 2. Sige. 1, 2, 3. Yan. Kita nyo mga guys. Dito kami sa Giwanan Beach. Sakop ito ng Giwanan Beach. Itong bato na malaki. Yan. Taas yan. Kasing taas yan doon sa bundok na pinuntahan namin kanina. Hananim pa na, boy. Yan. Naliligo na kami, si kuya. Alam nyo mga guys, tong lugar dito, dinadayo to ng mga turista. Parang Boracay ito dito eh. Okay mga guys, maliligo na rin ako. Dito kami sa Barcacional Beach, sa barangay San Isidro, San Julian, Eastern Samar. Pare ko po eh, naka-live kita YouTube. Ang lamig pala dito ng tubig, mga guys. Hindi na ito tuboy na. Yan. Hindi na ako tumalo dyan. Hindi nga. Tumupan ma. Parang nakakatakot ito ah. Dito lang ako sa bubukoy. Mahirap na. Natakot ako eh. Walang muna. Ika, magdadasal muna ako. Sa ngaran sa tutot, sa bagplit, kalulot. Yan. Wah. Sige, talon. Sige. Ito sa baba. Hindi mo kaya sa dibdib mo. Sige, lukso. Boy. Sino pa ang pangalan mo, boy? Ha? Aa. Yan, si Aa. Tatalon. Sige. 1, 2, 3. Lukso. Yan. Kita niyo mga guys. Sige. Ito na. Dito pa yung isang kasama namin. Naluk sumati. Tatalon na rin siya. Si Rudy Fernandez. Raul Fernandez. Yay! Yan.
Yan. Boy. Boy. Kaya naman tumambling tidak, boy. Kat tambling. Tidak, boy. Tidak, tidak. Ako nga nung bata pa ko. Napakagaling ko magtambling. Yan. Ikaw nga, kuya. Pero ngayon, parang di ko na kaya mag-tumbling. Yan si kuya. Tumbling na rin. Yan mga guys. Salamat pala sa mga nanonood sa video ko. Para sa hindi pa nakakakilala sa YouTube channel ko, ako pala si DJ Normie.